Hello mga bay! Today is Tia Nieta birthday. She is 65 years old today, thanks God. Ug naami karon kang Kiana's Buffet. Ito yung mga menu nila mga bay. May dynamite sila, lumpia, calamares, marami pang iba. Tingnan natin sa loob ng Kiana's Buffet. Ayun, si kuya, siya yung nag-entertain sa amin pagdating namin. Siya rin yung nakatanggap ng aming booking. Siya yata yung may-ari, hindi ko alam. Ayan, Kiana's Buffet. Napakaganda dito mga bay. Kung may birthday, binyag, ganon, kasal, pwede rin. Ayan po ang kanilang restaurant. Napakaganda, napakalinis. Malinis sila mga bay. Bigla tuloy akong nangarap, charot. Okay, ito ang kanilang main entrance. At dyan, hindi kami nakapag-selfie kasi nung malapit na kami uwi, ang dami ng tao. Ito yung nagbabantay sa kanilang pagkain dito sa rice, saka sa soup. Pwede kang humingi sa kanila ng tulong. Ayan si Tio. Okay, si Tio ang nauna, mukhang gutom na. Ayan si Ate Chris, yung nakatalikod. At yung mga magagandang lahi niya. Happy birthday, Mama Nits! Yung cake po na ito ay galing po sa aking pinsan na napakaganda. Si Brenda, Iyana. Ayan po. Ayan, ang birthday girl. She is 65 years old pero dili halata. Mara siya 41. Okay, atong tanawon ang handa ni Tiyo. Daghang kay handa si Tiyo. Kani fried rice, spaghetti, nya chicken joy, pansit. Ayan si Tiyo. Si Tiyo 65 na rin 'yon. Parang 28 lang. Tiyo. Okay, ayan, may lumpia, may pansit. Hindi talaga nawawala ang pansit pag birthday. Ayan, dynamite. Cheese ang palaman yan mga bay. Ito naman ang lumpia. At syempre, meron silang pampaswerte. Ayan, ito naman ang paborito ko, ang kare-kare. Gusto ko ang luto nito ni Tia Virgie, kare-kare. Yung isang tiyahin ko, belated happy birthday Tia Virgie. Birthday din yan noong October 8. Si Tia naman ngayon, October 10. Ayan ang anak ni Kuya Larry, si Lance na napakagwapo. Ayan. At ito naman si Kirk, ang anak ng aking pinsan. Para siyang Japanese, Chinese, pwede rin Koreana. Hi Kirk! Napakagandang bata, ang tangkad-tangkad. Magkaedad sila ni Inday Angel. Ito naman ang bunso ni Kuya Larry, si Gab Gab, napakagwapo. At ito naman ang tiyahin kong si Tia Virgie, ang universal sponsor. Siya yung pag-asa ng buong pamilya. Ang takbuhan ng bayan yan mga bay, ang Tia Virgie ko. Ayan. Si Tio Dodo, asawa ni Tia Anita, Obana. Oh. Tia Virgie, belated happy birthday. Mga October yan sila. Ito naman yung pinsan ng mga anak ni Ate Chris. Ito ang kanilang ice cube mga bay, purified, talagang malinis. Okay, ito yung mga sausawa nila, condiments. At pag may mga bata kayong dala, meron silang maraming pagkain na may pambata. May chocolate na sausawan, meron din silang mga minatamis na saging, coffee jelly, gulaman, itong papaya, pinya, at pakwan. Meron ding coffee jelly and gulaman. Yan, mamili lang kayo. Ang sarap-sarap talaga. Nagutom na ba kayo? Sige, kumuha na kayo ng plato. Unlimited ito. 349 per head. Ito, walang laman pala. Na ano ako, bulaga. Ayan si calamares at si chicharong bulaklak. Ayan po ang mga handa
sa birthday ni Tia Nita. Tia, happy birthday. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay para makita mo pa yung apo sa kiting. Apo sa kiting, apo sa tuhod, apo sa sungkod. Asa man na taman, oy, apo sa tuhod. Ito yung isda na sinigang. Ito yung sausawa ng kare-kare. Yung tahong, naku. Yung tahong, naku, pampaswerte. Agas-agas, biyaya. Wish ko lang, may ganito rin ako balang araw. Wish lang, libre naman mangarap. Ayan, nagutom na ba kayo? Malinis talaga dito mga bay kasi pagkukuha, ayan si Kuya Larry. Pagkukuha ka ng pagkain, ayan, mag-ama yan sila, mag-ama. Pagkukuha ka ng pagkain, dapat nakamas at dapat mayroong gloves ang iyong kamay. Ayan si Ate Chris. Si Ate Chris ayan, yung bunso ni Ate Chris. Ayan si Ate Chris, siya na yung kasama ngayon ni Kuya Larry. Si Kuya Larry, siya yung ama ni Lance at saka ni Gab. Ayan, ang panganay ni Ate Chris. Napakagandang bata. Nahiya pa yan siya. Tapos nung sinabi ko na magpanood sa buong mundo, yan, magahay na yan ngayon. Tingnan mo. Ayan. Sabi ko, magpapanood to sa lahat ng channel. Ayan si Lance. Ang gwapong bata. Murag, parang si Rap-Rap. Parang si Rap-Rap talaga. Akong Rap-Rap. Love mama. Fried rice bio. Hukad na. Hukad na mo. Kani soup. Wako kasulay silang soup da. Sa man to nga soup. Ay, bulalo. Bulalo. Da ito lami. Da yung tanada. Happy birthday. Happy birthday. Suy! Wish mo na. Di ba? Happy birthday to you. Wish. Salamat sa pagpunta ninyo lahat. Good health. Happy birthday, Tia. God bless you always. 65 years old. Yes, happy 65th. Kainan na. Kunin mo